Pakita mo pera, pare. Pakita mo pera. Pakita mo pera. Bibidyoan ko. Oh, yan, naghirap sa Sunday. Lahat bumibili ng produkto. Grabe na to. Grabe. Yan, ang pera sa Sunday. Ang dami. Sali na kayo. Hindi mga bumibili ng produkto. Bumibili ng produkto. Nagtitinda ng puto sa red, Sir, nagtitinda ng puto. Nagtitinda ng puto, sir.